Binaba niyang mag-isa niya. Wow! Nakatalikod ako. Si ano naman nagtatrabaho. Gia, saan ka pupunta? Hindi pa doon mo iniwan? Umabot siya dito? Kala ko nahulog. Hindi naman umiyak ka doon. Saan ka pupunta? Kalikot mo Dito ka, na. dito ka. Kalikot na bata. Hindi man lang siya natakot na mapa. Gia, bumaba ka mag-isa dyan? Saan ka pupunta? Wala ka na shoes. Hindi na, at clear lang yan. Busy ako. Oo. Aalis ka na. Ikaw lang mag-isa. Nainip ka. Kasi walang mag-aasikaso sa'yo. Busy kami lahat, ano? Diyos ko.